nga guys, date lang tayo sa mga food options na available dito sa Battle of the Band, Sampaloc Elementary School. So una-una, meron tayong mga takoyaki by Katsubo, Kabalen Grill, silang mga sisig steak, ribs. So meron din tayong fresh and hot. So ito naman yung mga French fries na may iba-ibang flavors. And isa sa mga mabenta is yung mga siomai guys. So this is off the box. Must try na siomai. Ayan. So ayun nga guys, kung tatanungin ko kayo kung magiging ulam kayo ngayong gabi, anong ulam kayo? Guys, ako gusto ko maging sisig. Hindi lang to pambansang or pamprobinsyang ulam ng Pampanga, kilalang kilala to dahil napakasarap nga naman. So available to sa Kabalen Grill. So thanks so much for the food. Ayun guys, so habang nagkakagulo sila sa mga raffle and mga pa-promo, kami dito medyo nagutom kaya kain muna kami. Available din yung kanilang mga barbecue ribs. Ayan o. So try natin to.